ni Governor Czarina Cherry Umali ang tseke na nagkakahalaga ng higit 7 milyong pisong pondo para sa Airconditioning System ng Gymnasium ng NEUST o Nueva Ecija University of Science and Technology, Sumacab Campus, Lungsod ng Cabanatuan. Buong pusong nagpapasalamat si NEUST President Feliciana P. Jacoba matapos tanggapin ang naturang pondo mula sa Pamahalaang Panlalawigan. Malaking ginhawa umano sa mga mag-aaral ng NEUST ang handog na air condition sapagkat hindi na sila maiinitan sa tuwing may mga aktibidades sa kanilang paaralan, lalo higit sa tuwing sasapit ang araw ng pagtatapos o graduation day sa paaralan. Buong pusong nagpapasalamat ako on behalf of the NEUST dahil sa pagkakaloob na ito ng ating butihing governor ng para yung isang malaking gym namin ay malalagyan ng air conditioning system at talagang yon ay malaking magiging ginhawa ng ating mga estudyante at lahat ng gumagamit ng gym. Kasabay nito ay nilagdaan din ng isang Memorandum of Agreement sa pagitan ng Pamahalaang Panlalawigan at ng naturang universidad. Ito ay may layuning matulungan at mabigyan ng pagkakataon ng mga Displaced Farm Workers sa buong lalawigan ng Nueva Ecija na apektado ang kabuhayan, bunsod ng patuloy na modernisasyon sa larangan ng pagsasaka na mabigyan ng libreng trainings o pagsasanay. Ayon kay Jacoba, sa patuloy na modernisasyon ay hindi maiwasang mawalan ng trabaho ang mga mamamayan nang tanging ikinabubuhay ay pakikisaka. Ngunit tiniyak ni Jacoba na sa pamamagitan ng kanilang pakikipag-ugnayan sa Pamahalaang Panlalawigan ay gagawin nila ang abot ng kanilang makakaya sa pamamagitan ng isasagawa nilang mga trainings at seminars upang matulungan at mapaunlad ang mga ito. Hindi natin may iwasan yung farm mechanization, di ba? So may mga magsasaka, may mga farm workers na may tawag natin mga na-displaced kasi yung iba, di ba, may with the presence of harvester, with the presence of different mechanism, mga farm mechanizations natin, mga machineries, hindi may iwasan na mabawasan yung mga nagtatrabaho sa bukid na napapalitan ng mga machineries. So ngayon, meron tayong programa kung saan maaari tayong makatulong doon sa kanilang mga livelihood. Kung ano maitutulong natin para makahanap pa sila ng iba pang trabaho. Yung bang ang technical expertise yung pwedeng itulong ng NEUST, anong kailangan nila, titingnan namin, kung ano yung i-assess namin, kung anong kakayahan nila na pwede pa namin i-enhance sa pamamagitan ng mga pagtuturo ng aming mga faculty. Tapos, mag-identify tayo kung sino-sino yung pwedeng turuan na para hindi lang tayo doon sa bukid aasa, pwede tayo magkaroon ng iba pang hanap buhay. Actually, yun ang aim ng ating extension department ng NEUST kung saan ay makatulong tayo para sa lalo pa ikaunlad ng bawat isang individual na mamamayan ng Nueva Ecija. Maglalaan din umano sila ng oras upang mapag-usapan kung kailan sisimulan ng mga trainings. Ang mga displaced farm workers din umano ang mamimili kung anong klaseng training ang kanilang papasukin na aakma sa kanilang mga pangangailangan sa buhay. Pwede mag-onset na kami, mamimili na kami ng pag-uusapan na yung kung saan magsisimula, anong bayan. Tapos i-identify na yung mga farm workers na kasama doon sa mga trainings na ikakandak namin. Yes. Maraming trainings na ikakandak, different trainings kung saan ay sila mismo yung mamimili. Alin sa kapalagay nila yung pwede nilang gamitin, yung pwede nilang mapakinabangan para sa kanilang paghahanap buhay. Hindi naman pinalagpas ni Jacoba ang pagkakataong makapagpasalamat sa Pamahalaang Panlalawigan dahil sa naturang proyekto at programa. Unang-una, syempre, pasasalamat sa Panginoong Diyos sa pagpapatnubay niya sa lahat ng proyekto, lahat ng programa ng NEUST. At syempre, sa ating butihing Governor Cherry Umali, napakabuti niya sa pagkakaloob ng una po, yung nakita niya kung gaano kainit yung aming gym, pero nagkaloob ang provincial government, 10 ng kanyang mga kaakibat sa pamamahala ng probinsya ng magkakaroon na po ng airconditioning system yung aming Sumacab gym. At syempre po, nagpapasalamat din ako kay Governor sa tiwala niya sa NEUST, sa pakipag-partner sa amin para sa mga proyekto sa ating Displaced Farm Workers. Sana po ay tangkilikin ito ng lahat ng mga kababayan natin sa Nueva Ecija
para magtulong-tulong po tayo na maiangat ang pamumuhay ng bawat isang Nueva Ecijano at kaakibat po nito ay ang pag-unlad ng buong Nueva Ecija. Para sa Balitang Unang Sigaw, gets Rufo Alvaran.